Mga subscribers, muli simulan po kayo. So, update kami po ni Kuya Jaime Salak. Dito po tayo sa Proc 5, Kupang Arayat, Pampanga. So, ngayon po ay September 26, 2025 at ngayon po ay Friday. So, ang ating program ngayon, siyempre, naka-focus po tayo sa ating overlay. So, punta dito siya sa walking niya. So more on a little stretching, combination of massage therapy, and some digital therapy. Yeah. So ito kami natin for this September 26, 2025. Again, shout out ulit sa kanyang pamilya, sa kanyang mga anak, nila Kuya Jaime at Helen Salak, sa kanyang mga anak, both side, again, their family, brothers, sisters, relatives, and friends. Sa inyo pong lahat, shout out, and may God bless you all. At salamat po muli sa journey namin ni Kuya Jaime na nakikita niyo po yung kanyang great improvements, and thanks to God at paano start po siya maglakad, step po kayo balancing, matibay niyo po yung kanyang lower limb and lower back. Nawa ay sa tulong awat gabi ng Diyos, ito yung magtutuloy-tuloy. Kasi nga meron akong Exodus 2026, yung mga sa kanyang therapy or travel stock therapy, TST, ang Exodus 15:26, the Lord is my healer. So what's yung part mo ngayon? So we pray, BP, and then routinary warm-up exercises for lower limb and upper limb. Tapos po positioning po for sitting, and then yun po yung kanyang try namin ngayon, yung humahawak. No, kuya? Kami di mahawak? Kaya namin try namin ni kuya yung mahawak, pero sikot kailangan nakalihan po ako. So total may limot itong kanyang kwarto, yung ating pag-practice ngayon, yung nakahawak siya ngayon sa mga kamay. So what's po till the end, yung kanyang progress again. So sa lahat po ng mga nag-pray kay Kuya Jaime, of course, maraming salamat po, magpatuloy po kayo. Huwag po tayo magsawa manalangin kay Kuya Jaime. Aside from prayer and action and faith, ito po yung mga tinatawag na speedy recovery program. Tapos po kaya siya na kayo muli. Okay, sir. If you're okay, let's do it. Wala si mismo. Nag-shopping. So ngayon ang ating 44, 45 days ka na pala ko yan, no? So 45 days. Guys, ito po ay 44 days na. Ito may walking ni Kuya Jaime. Sabi nga sa Bible, sa verse ko ito, yung sa Mateo, says, "Stay at rest." So, pagsabi mo ng Diyos at lahat ng bagay, ipagkakalob sa iyo. At ang Mark 11:22, have faith in God, sa Mark 11:24, whatever you ask in prayer, believe you shall receive. And Proverbs 3:5-6, tatatiyan ng kandiyan. Trust in the Lord with all your heart, and do not lean on your own understanding. In all the ways, acknowledge Him, and He shall direct your path. Ama, tutanggi ng Diyos, Ama. Ikaw po ang aming pag-asa. Ikaw po ang aming kalakasan. Ikaw po, Lord God, may sa amin. Lord God, we glorify you, Father. We give you thanks and praise, Lord God. Muli, salamat po, Panginoon, sa paglalakad ng muli at nakaka-step na po